Wow, mega love shoutout sa lahat. Hello, pa. Ayun, ang bilis. Kaya nga eh. Ay, sabi ko nga mag-LS na lang ako kasi walang trabaho. Meron naman mamaya. Buti naman, okay nga yun para mamayang gabi, hindi kung ano. Pwede naman mag-LS ka mamayang gabi after ng LS. So, umaga, pag okay naman, di mag-LS ka. Pwede naman ako kaso lang busy lang ako, hindi lang ako makaayuda. Wait lang pa. Sige lang. Sige lang. Ito ako nag-chat. Sige ako sa sige. Hindi kasi yung kapitbahay namin, Ha? Yung friend namin dito sa yung kapitbahay namin, nagpapatulog na ikabit yung doorknob. Okay. Sabi ko mamaya na lang. Oo, kahit 2 hours lang sa umaga, okay na yun. Oo nga, kaya nga. Pag hindi ka naman busy. Oo. Maya iyan ako kasi ng gatas. Nagdedede pa kasi. Hindi nga, hayaan mo lang yan dyan hanggang mag 2 hours. Andito naman ako mag-shoutout yan mamaya. Magpapasok, ikaw lang. Kung magpapasok, ikaw lang ayuda. Di ako mag-ayuda. Okay. Thank you, Epa. Welcome. Naman na. Ikaw ba busy ngayon? Busy din. Nagtatrabaho ako. Kaya nga mag-off cam ako. Hello, Idre! Kaya nag-off cam ako kasi nagtatrabaho ako. Busy naman, pero okay lang ka rin, bombs. Pero pag mag-chat-chat talaga, ayaw ko mag-chat-chat kasi nag-stop yung work ko. Pero pag mga ganito na nagwaka lang. Okay I-share mo kaya yan sa sa FB page ng Team Abnoy. Sige. Wait. Para yung iba makasa. Sige. Baby, slowly, baby. Hindi pa nga ako nakagawa ng video ni Angeli patay. Nagawa rin ako ng video. Mamaya ako gagawa. Ay. Gumawa ako kagabi, hindi na-send. Pero gumawa ka? Gumawa ako, hindi na-send. Tapos ang isa-send ko ngayon, ayaw na ma-send. Busy. Si Bunso nga gumawa daw ng ikanin. Anin na Oo, katulad kami ng kagabi eh. Pero walang sounds. Akin naman hindi na-send. Busy. Ulitin mo na lang. Mamaya ko na lang hindi din ma-send kasi binura ko na kasi nga full storage yung ko. Hindi siya ma-resend eh. Ko to ngayon sa ipopost ko to sa Team Relab, no? Sa natin. Tapos i-share ko to sa community ko. Wait. Sige. Pababa ako. Ito na. Just when I thought I was over you. Hey. Just when I thought I could stand on my own. I don't know, but all I know is that we have to grab that Hulk doll. And we keep Jackson taken away from the doll long enough. Make sure to grab that doll. Wait, so you mean peek
Ako mga hapon din mag-ELS ako. Mamaya. Hmm. Sige. Baka mamaya punta kami ng sa bahay ng papa ni Iris. Tatapusin mo ito yung ginagawa ko. Tapusin mo lang. Mga. Pero mamayang gabi ulit ako kasi Mag-LS? Ikaw lang mag-LS mamaya. hindi naman pwede si Kuya Dalo yun sa Bangkok yun ngayon. May gig siya? Wala. May pinuntahan siya sa Bangkok. Okay. Be careful, Jay, ah. Don't Dede again? You done to Dede earlier. How many times you Dede, na? You're big boy now. Yeah, you have a small, ano na. Makonsensya ba? Hindi ko pala ito ma-share dito sa isang cellphone. Ano pala? Hindi mo masaya? Wala yung main ko dito. Yes, Jay? Just Kailangan yan palipas oras lang din. Diba? Oo nga. Just wait a minute. I will, fix it. You get your pillow? Get your pillow, please. Okay, wait. English o baby yan. Gaano ko yung mga kiko na siya nga din, di ako kabalo, mag-ihambal. Ginano ko na gina-persa ko sa akin. Naway ko na sila baka na. Kasi hi ko na, So, say hi ko. Namiyan ko sa bata yung English speaking. Hello. Hello, Dre. Hello. So cute. Ay, do not shout. Ginagaga ko basket ka meron yan sa sulod mo. Sulod balayo na. Ha? Ginagaga ko basket ka meron yan sa sulod balayo. Basket ka mo dahil. Okay, mas. Sama ka dito kayo lang. Kung may time ka man lang sa adlam, LS ka na lang kay kung gabi pa, uway mo na eh. What will you say? You're shouting. I don't want to make it dead. You're shouting again. Slowly ba? So happy ba? So happy ba? Bongit na yun. Wait lang. Sige lang go. Saan ka baby ah? Banda mo. May kaya ba? You're big boy na, still dead pa? Wow, I thought you're big boy now.
It's the sweetest name I know. Here. Because tonight I've fallen and I can hear you walking. It's the sweetest name I know. Lagyan mo kaya ng avatar yung ano mo kulot. Ay, oo nga pala. Ano kanto? Paano ngayon agad? Di ba nakasilent ka? May nakita ka dyang edit avatar. Pero pwede pa ba ito malagyan kahit nag-alas ako? Yes. Sure. Saan dito? Edit avatar. May nakita ka? Edit lang. Nasa taas ng ng StreamYard. Yung may icon na tao? Oo. Oo, press mo yan. Basta Yung may ano, icon na tao. Yung sa picture ko, yung sa photo ko. Oh. Okay, wait lang. You are live lapagan. Edit lang. Sige, tapos. Lagyan mo picture mo. Wala naman rito. Di ba? Edit avatar dapat. Walang edit avatar. Ano ba nakalagay? Wala lang. Di ba may...
Di ba naka-off cam ka? Ano mo nga yung Oo. off cam mo dyan? Ay, yung icon na cam ba? Itingnan mo kung I-open, ano nakalagay. i-open ko. I-open mo ba? I-try mo. Ito. Oh. Tapos i-off Tapos, cam. I-off cam mo ah, ulit. tapos, Oh. May nakita ka ba dyang edit avatar? wala. Parang icon ng tao. Wala talaga. Pwede yan. Bumaba ka muna, tapos bumaba ka, tapos bumalik ka ulit, tapos makita mo dyan, pagpasok mo pagpasok mo, i-off ka mo siya, tapos may makikita ka dyan na icon ng tao, may pangalan na edit avatar. I-remove ko muna. Oo, bumaba ka, tapos bumalik ka ulit, mag-enter studio ka. Sige. Bago ka umakyat, nilagyan mo muna hindi mo ba nakita? Epa, bakit hindi ko makita, Epa? Nakita mo? Hindi talaga. Wait lang. Wait lang. Okay lang. Take your time muna. Hindi mo talaga nakita? Mamaya na lang yung screen. Ako nga bababa, screenshot ko, ipasa ko sa'yo. Sige, salamat. Mega love shoutout sa lahat. Ingat po sa lahat. Ingat sa biyahe. Titignan ko, Beth. Nakita mo? Nakita mo yung pasa ko? Oo. Di ba may edit avatar? I-click mo lang ng edit avatar ng word. Bakit sa akin wala? Wait lang. Get your pillow, Jay, please, Jay. Jay, please get your pillow, Jay. Wait lang. Sige lang. Bakit wala talaga, pa? Walang ganyan na katulad na edit avatar? Wala. Kaya nga eh. Bakit wala? Sa laptop wala? Wala. Paano kaya yun?
Gwapo. Baka hindi tanggap yung yung itsura ko sa ano. Shit. Hey, Kaya doon na lang, i-ask natin mamaya kasi na lang. cellphone gamit. Mamaya na lang. Mabuti na nga yung yung unang picture para hindi expose yung mukha ko dyan. Hayop. Bala ka dyan. Mamaya. Try ko lang. Jesus is the greatest name I know. Parang same lang din naman yan sa laptop at saka sa cellphone. Kaya nga eh. Bakit ka nakakawit na? Oh, Jesus is the greatest name I know. Because tonight I've fallen and I can pick you up. Bababa nga ako, Kulot. Tapos i-share ko siya sa community ko. Sige. Marami pa pa. Saglit Salamat. lang. Nandito ako sa taas ay nagtasampay. Marami kang labahan? Hindi na siya marami kahapon. Mas marami kasi Monday, di ba? Bukas Hindi ako ako maglalaba. nung labaday mo din. Hindi, kung kailan lang maisipan. Sana all. Walang schedule. Dito kasi malamig na mainit. Pero, ay nako. Para kang tanga naka-jacket tapos ang init. Ang init. Saan ka nga sa Hong Kong, di ba? Japan? Oo. Japan ka? Japan ka dyan, Hong Kong. Hong Kong. Japan is my dream place also. Japan and Korea. Kailan mo plano So, Ginoo. Wala pa masahe. Di mag-apply ka ulit doon. Mabilis Mahirap. lang naman yun, Lalo diba? may Kasi pandemic. ka na. Lalo may pandemic. Dati okay. Hindi kasi ako nakaabot nung before sana mag-pandemic, nung nakaabot ako. Pupunta pa ng Korea. Magtutour sana ako doon, tour lang, tapos magiging TNT. Kasi marami ako doon kaibigan na una pumunta sila ng Korea sa tourist lang, tapos nag-TNT sila. Ayun, maganda trabaho, tapos malaki pa sahod. Hindi ko kasi yun naabot eh. Magpa-process na sana ako, tapos biglang nag-lockdown. Sayang, no? Laki kasi sahod sa Korea. Marami ako doon kaibigan na nandun. TNT lang naman sila. Sabi nga nila, punta ka dito kasi wala namang problema. Kaso nga lang, kapag pupunta kang Korea na mag-TNT ka, dapat buo loob mo kasi hindi ka makakauwi eh. Kaya nga. Hirap siguro pag TNT, no? Oo, hindi naman siya mahirap. Ang mahirap dyan is hindi ka talaga makauwi kung kailan mo gusto. Kung gusto mo lang umuwi, katulad ng kaibigan ko, mag-for good na siya, 10 years na siya doon. Iyon, tinapos niya talaga yung 10 years, nagpundar talaga siya para uuwi na. Pag TNT ka, tapos may ba yun? May schedule ba yun to uwian or ikaw yung nagde-decide? Wala. Ikaw magde-decide kung sawa mo na uwian yan. Okay. Paano kung ano ba to? Mahuli? Kung mahuhuli ka. Wala lang. Hindi pa uwiin ka kung mahuli ka. Yun lang. Ganun lang yung panusan nila. Wait. Wait lang. Okay. Sige. Babalik. Sure. 10 million viewers, mega love shoutout sa lahat. Ingat kayo lahat. God bless po. And every night I miss you, I can just look up.
I know the stars are holding, beholding, beholding you tonight. I remember the time we spent together all for lives. We have a million questions all about our lives. And when we got to New York, everything's alright. I wish you were here with me tonight. Tonight I'm falling and I can't get up. I need you having hands together, pick me up. And every night I miss you, I can just look up and know the stars are holding me, holding me tonight. Nakita ko na pala pa. Nakita mo na. Nakita na. Salamat. Welcome. You know stars are holding hope. Ang kagabi ko si yung umakyat ko sa S ni Boss. Wait. Ano sabi mo? Monetize na ba siya? Sino? Yung umakyat gabi? Oo. Oo, Okay. friend. Friend yun kuya dahil sa silent. Narating ka din doon, easy lang. Kaya nga. Unahin mo yung shower mo, madali lang mo yung banana. Kaya nga. Baka pag tuloy-tuloy mo nga itong mga LS mo, ganito maunahan mo pa yung kapid na mamoni. Siguro nga. Sana nga. Kaya nakaka-akit ako sa mga LS, pero pag mga chat-chat doon sa GC, hindi ako mag-chat kasi ano siya kulot, hassle siya, waste of time kasi ma-stop ako ng work ko. Pero pag ganito kasi na magsasalita ka lang, di ba, continue lang work mo. Kaya nga. Kasi kung mga chat-chat na stop work ka talaga ba? Yeah. The stars are holding me. Not us falling in happy. To really pick me up and every night I miss you. I can just Kanta kayo ng kanta niyan. Ano yung title nga niya?
At tonight? Tonight ba? Oo. Maganda na. Di ba? Tonight I've fallen. Char. Yes. Oh, what happened to your teeth? Broken? Why? Why? What did you do to your teeth? Yeah. There's a lot of ano na. See? Because you keep dodo. You're big already. You must stop dodo. Lagi. It's always eat. Alam mo sweet food. You brush your teeth, Jay, please. What's this here? The toothpaste also, eh. What's the boss ninjas? Welcome back to Ninja Fix TV. With very, very special signals, fitness packages are getting the fullest degree of NFL. Yan na, pa. 49 Centuries Hamilton. Hi. Hi, mega love shout out. Buds, harang dito pa ako, harang. Nasser, Falcon Vlog, thumbs up ko. Salamat. Mega love shout out sa'yo. Go, Nesmer. New here. 49 Centuries Hamilton. Bye-bye, bigyan ko kayo ng jacket. Ano, ikaw na bahala mag-ayuda dyan sa kanya. Hello, Bats. Big love shout out. Nesmer. And yung isa dyan. From Centuries Hamilton, you already have a jacket. Moderate. Yeah, may jacket ka na, bros. Nesmer Falcon Vlog. Yes. Ne? Jose? Ayun na yung bakit. Dana? Sakit yung ano. Ay, remove mo yung isa ko. Kulot. Ito na. Salamat, Miss Mer Falcon Vlog, Buds, Nelson Arts, gusto ko salamat. The stars are falling. Hello, Gonas, welcome vlog. Hi, bro. So, Brad, Musta? Anong aga ko pa natawa sa sa convo natin doon Makukulit kasi. busy pa ako, brother. Nawala kami ng tubig sa gripo.
Ngayon? Kaya, mahirap dyan, di ba? Mahirap pa ganun. tanggal lang, baka natanggal sa taas. Basta pag tubig na yung nawala, bro, ang hirap talaga. Straight. Wait lang, bro, ah. Bro. Kasi nasa office, ba't bumaba? Si 49 Sentence Rich Hamilton can't drop my links. Says error repeatedly host since last week daw, sabi niya. Nagkaka-error daw siya pag magbaba siya ng link. Ano daw? Paano ba 'yun, bro? Nagkaka-error daw si 49 Sentence Hamilton. Kung magbaba siya ng link, nag-error daw. Sakitan dapat. May jacket dapat. Nadyakitan ko na, bro. For 49 Sentence Hamilton, can you try it again to drop your link again? Sure. Nasmar Falcon Vlog. Sulpi ko Twins Dan. Susuklian ka dyan nila, bro. Kung hindi man ngayon, baka mamaya. Baka busy pa sila. Baba ka ng bahay, bro, Nasmar Falcon. I-PP natin. Go against each other, and then if you next time, another one that's good competition. There's a couple other girls out there that really awesome too. You gotta bring it, you gotta all your energy, you gotta step up there with your game face on. Balls and Peniels and Arts. Bunso, Kuya Balls. Yes, babe. See?
Oh, yung pala to, ano na ho, James. Open this one. No, that's for tita. That's for tita, Jay. Do not open, Jay. Ayan, Lambs, Buds, Nesmer, just type your main channel there, 49 Page Hamilton, and you can just try to manual search it. You cannot crop your own. Ay, ikaw ako mausap, pa sa kanya. Eh, bahala ka dyan, Englishero, yung anak mo, kausapin mo yun, yung anak mo, pakausap mo dyan. Baka, baka maaga pa ako matumba na walang sugat dito. Buhay. Because tonight I've fallen and I can't wake up. Ano ba yung kanta yan? Gusto ko yan eh. Tonight I'm falling and I can't get up. I need you Ganun pala yan. hands. You gonna pick me up. And Yeah. every night I'm missing, I can just look up. I know the stars are holding you tonight. Wow, sana all. Meron akong isang talent na ipaparinig ko sa'yo. Ewan ko ba kung alam ko ba ito. Wait lang. Is down. Oh, nagsusunod ka? Narinig mo? Nice one. Ay, gusto ko yung i-float yung makinig ka, Kulot. You raise me up. Ewan ko. Kasi yung EPA, yung hearing lang ba yung Feeling lang, yung parang relaxing na lang. Oo, parang kung ano lang yung nalalaman ko na tono. Hindi ko naman masyado alam talaga lahat. Gusto ko yung pag na-float yung you raise me up so I could climb the mountain. Lagpat. Pero, Gusto ko talaga yun. Malalaman ko pag binigyan ko ng oras sa kahit 1 hour lang. Gusto ko talaga yung you raise me up. O, sige. I-prepare ko, Yay! Doon sa LS ko, tugtugin mo. Yeah, sure. Salamat. I-perfect ko mamaya. Yay! Salamat. You're welcome. You raise me up so I can find the mountain. Jay, what did you do to you, Jay? Nag-mute din si no? What are you watching, Jay? Bobox, mainit ba sa inyo dyan? Mainit ba sa inyo dyan, Bobox? Wow, sana all. Nakahubad. Maligo ka na, boxing. Naka-mute ka? Hindi ka namin manig. May naasikaso pa na nawala kami ng 2:15. Paasikaso pa.
Erase me off so I can find Mountain. So I can only see I am strong. erase when I It's a mountain. show. Yes, we're done. Erase You don't do brush your teeth. It's okay, don't touch. Do not put your hands in your mouth, okay? That's enough. It's enough food. Your teeth is broken later. Open that na pa? Yes. Wah, mirang. Do not open. This is not yours. This is for ano? For tita. Oh, kuya. I'm going to fix it later. I'm gonna fix this, okay? Open na? Ha? Open eh? Gwapo pala sa mga Ingles ya. Paya kayo. Ilonggo ka taga Ingles ya. Gwapo. Hindi ah, cute kayo. Say to bro fix. Hi, so cute. Hi sa tito, ang tita. Hi tito, ang tita. Tito. Hello, baby. Tito sa big. Mayo lang kayo, mayo ganit. Even though na ang buti nga ako na nag-yelos ka dyan, hindi ka na ginugulo. Ay, pwerte, mali. Kung pagustuhan mo lang. May mga playmate man siya siguro, dira mo. Wala. Since gamay pa sa wala ang magikampal sa. Kung ano lang kung magkatulad di Ay, pareho ta. Bata Same also sa nung anak ko din dati, nung maliit pa siya, sa bahay lang yan, hindi ko siya pinapalabas. Oo. Nabuti lang nag-iisa lang siya kasi para walang kalaban na Kaya ngayon, tingnan mo yung anak ko, ayaw lumabas ng bahay, gusto sa bahay lang. Tsaka ayaw din ng maraming tao. Gusto niya, yung kami-kami lang. Ganyan siya. Dala-dala niya hanggang ngayon. Pareho kami ng attitude. Ayaw ko din sa maraming tao. Ayaw ko yung magulo. Hey. Kaya talaga, pag ako umuwi ako sa bahay, kami dalawa lang ng anak ko, tapos kung sa bahay lang, nasa kwarto lang ako, ayoko nang magulo. Ayoko nang maraming tao. Kaya nga. So, buti na siya lang. Malis ako, pupunta ako sa kapit sa ano namin, pupunta akong tubig ka. Okay. At maligo ka na. Okay, bro. Take your time, bro. Thank you. Pwede lang naman iwanan mo dyan, tapos i-mute mo lang. Wala talaga lahat kay Epang-Chris. Oo nga, oo. Sige, ano. It's for your own good, not for me. Visit ka back. Wala. Iwan ko na. Hindi ka makapalag doon. Love boxing. Iwan ko na. Love boxing. Kung nga kahit nagtatrabaho ako, bit-bit ko pa rin kayo. Nag-LS ka pala boxing, nag-reply na lang ako kanina kahit kalahating ano lang ng LS mo. 1 hour higit. Si Chris nun, nireply lahat doon. Tinipid mo pa, oo. Oo, nag-reply ako mga 1 hour and a half siguro. Yes. Nireply ni Chris naman sa akin. Lahat yun. Tinipid mo pa. Nag-LS na kasi si Kulot eh. Kaya naputol. Mamaya buuin ko na replay doon sa isa kong cellphone. Ipaparan ko lang yun. Pagbaba ko. Satisfied ka? Pagbaba ko, i-run ko yun. Ulot ka na sa akin. Kala ko bakit ka sa akin? Ba't nawala ka? Boxing mag-LS ka kasi ng maga. Boxing, ganito mag-LS ako mamaya. Tapos mag-end ako ng mga 12 siguro. Ikaw yung next kasi hindi si Kulot mag-LS. Kasi mahila eh. Ha? Alin Kulot? Alin ba? Mga 9:30 ako magsisimula. 9:30. 9:30. Tapos 12 ikaw na ha. Mag-end ako ng 12. Tapos ikaw na. Ha?
Akit kami. Oo nga, Ano yung naintindihan mo cellphone mo mag-start after ko, ikaw, kasi kung pag maraming tao, papalit natin ko sa'yo. Ang sabi mo? Sabi ko, pag maraming tao, mga LS ko, na 12, diba? Tapos mag-e-end na ako, papalit natin ko sa LS mo. Doon ko i-continue ayuda. Gets? Okay. Kasi naka-LS naman si Kulot ngayon eh. Kaya. Ikaw na naman. Ganyan lang yun, salitan tayo para lahat makaakyat sa mga LS na bawat isa. Ano. Ayun nga pala, alauna 1:30 yung ni Angeli ha. Ngayong ipin mo nga, umahapon. Kulot. Yung premiere ni Angeli, 1:45 yun, ipin mo. Baksan pakibaba nga yung premiere ni Angeli dyan, tapos ipipin ni Kulot. Wala ko lalabas. Kasi oy buds, Nesmer, akit kayo uy. $49 range sa Hamilton. Mega love shoutout. Nandiyan ka pala lahat. Magkatrabaho kasi ako magpapalit ng ito. Kung gusto niyo akong tingnan, nagpapalit ako ng beddings. Kaya, ayaw. Nakatrabaho ka ba ngayon, Brad? May backlist? Ha? Ano? Nakatrabaho ka? Oo, nagtatrabaho ako bacting. Nagpapalit ako ng mga beddings. Kaya, ayaw ko. Ay, Kulot, 9:30 raw ha. 9:30 raw siya na. Si Epakris mamaya. Sabi. Umakyat ka kasi vaccine kahit na wala sila, umakyat ka lang, okay lang yan. Napagkatawin ko na ito yung aking ay. Natawin ko na rin ito aking watchhour. Kasi pag kapag na-monetize ka na, chillax ka lang. Oo. Upload once in a while na lang. Off muna ako ng camera. Then, akit ako, iwan ko tong cellphone. Ha? Kaya nga, off mo lang nga lang. Sige. Off mo lang. Bye. At nag-mute yung yung host at yung co-host ko guys. Ako yung naiwan. Tapos ngayon makinig kayo dyan ng ingay ng pagpapalit ng bedsheet. Wala ako sa Hindi ko makikita yung nasa chat box kasi nagpapalit ako ng bedsheet. Kulot, naririnig mo ako? Kulot, naririnig mo ako? Kulot. Kulot, naririnig mo ako? Kulot, naririnig mo ako? Sabi ko, ipin mo yung premiere ni Angeli. Magpe-premiere si Angeli 1:45. Mamaya ipin mo ng mga 1 o'clock. Yung sounds ng StreamYard ko. Sabi ko, ipin mo yung premiere ni Angeli. Magpe-premiere si Angeli 1:45. Mamaya ipin mo ng mga 1 o'clock. Sige. Nag-i-echo ako Kulot. Nag-i-echo ako Kulot. 1:45. I-cancel.
Ano Kasi mo yung ano siya? ko, yung SIM card ko, hindi gumagana. Bakit? Bakit di gumagana yung SIM card mo? Hagdan! Ang aga ni Kulay, hagdan. Magandang shoutout, boys. Oo nga, maaga. Halika, Koy. Dito tayo puntahan kay Kulot. Akyat, boys. Hagdan daw, Kulot. Baba mo, akyat si Kuya Rilton. Kulot, hagdan daw. Ay, Pakri, sabihan mo na sa Rilton, may mag-live ko na 9:30 ha. Ha? Oo. Pakri, Yan na, boss. sabihan mo na Alam sa niya na Rilton, yan. 9:30 ka magla-live. Oo, Yan na yan. matik na yan. Alam niya ni Rilton. Matik na yan. Hi, guys! Oh, wow! Malamig Hello, sa Earth. boss. Malamig sa Japan. Wow, sana all naka-aircon. Sana all Yayamanin aircon talaga ka, no? to si Rilton. Ba talaga to? Yayamanin talaga to si Rilton. Sa pangalan pa lang, Epa. Ang lakas na. Kaya nga eh. Nakaka-intimidate tuloy. Oy, nakamute na buang. Pakri, mukha mo nung nakaka-intimidate. Wala kang pera. Oo, yang. Wala kang pera. Si Boxing Fish nga mag-ano sa amin, magbibigay ng iPhone 13. Wow. Ganyan tuloy. ganyan ka generous si ganyan ka generous si Boxing. Sana all. Puro kidos, puro mga bata kasama ko dito. Yung isang anak ko, yung anak kong isa, kasi ito yung baby ko, pamangkin ko. Inaantay ko talaga na magpalipad si Boxing sa akin, Chris eh. Oo, papalipad sa yan. Nagpalipad nga sa akin yan. Oo, inaantay ko talaga na magpalipad si Boxing sa akin. No, what's that? No, don't. No, if you want. No. Nag-lunch ka na, boys? Oo, tapos na. Bumili lang kami ni Mama. Wait lang, guys. Bumili lang kami ng lutong ko lang. Sige lang, Kulot. Sige lang. Where's Mama? Asan lang si baby girl? Andiyan si Bads. Sa baba. Patay yung amay, busy pa pala. Andiyan si Bad sa baba. Busy pa eh. Anong ginagawa mo, Chris? Gusto mo makita, Chris? Papalit ang bedsheet. Busy talaga. Bilib ako dito kay ano. Kaya nga naka-off cam lang ako kasi nagpapalit ako ng bedsheet. Hindi ako nakatulog kaganina. Nawalan kasi kami ng net. Tapos hindi ako makatulog. Hindi ko alam. Tapos 2 beses ako binangungot. Isang 3:30, tsaka isang 4. Oo, grabe. Grabe yung ungol. Binangungot 2 beses. Tapos yun. Tapos ayun, katabi ko naman yung asawa ko. Tapos yun, nag-BG na lang ako kay Boxing tsaka kay Angeli Ora. Bakit nag-LS Angeli ba? Si Boxing. Umakyat si umakyat si Angeli. Oo. Yun, bumalik yung net namin siguro mga around 4:30. Ang hirap kaya mawala ng internet, no? Parang lalo pag sanay ka na ayan, internet. tama ko nga. Pag sanay ka na. Kaya nga, yung halimbawa na hindi ka makatulog, tapos hindi ka makatulog, ikukuha kang cellphone mo, magdot-dot ka doon kung ano. Pero pag wala talaga internet, parang ang boring ng buhay. Tama. Tsaka tawag dito, hindi na rin ako sanay mag-load talaga. Kasi nga syempre pag may Ako wifi din ka, po. di ba? Hindi ka na naglo-load kung meron naman sayang. Sayang. Pero ako talaga dati nung hindi pa ako nag-YouTube ko, hindi talaga ako nagpapaload kasi nga may wifi, hindi ko din naman magamit, bihira ako lumabas. Gumawa na kayo ng talaga na may YouTube. Nakagawa na kayo ng nyo? Kasi parang gagawa na yun si Angeli Ora ng mag-e-edit na yun eh. Hindi ko pala na-send yun kagabi. Gagawa ako mamaya. Bababa ako doon. Maliligo. Magsisend. Oo, sa banyo mo gawin.
Oo, yun, idala na lang Ligo Challenge, yung nakahubad ako. Tingnan natin kung Yan, hindi yan, mag-instant mas yung views ni Angel. Di ba? Para yun, isa tas na lang. nakuha nyo pala yung Facebook ni Sir, music, music, Hindi. media, Wikipedia, hindi. Si Kuya Del lang i-ask niya. tropa niya ata ni Dalian, Alam mo naman, oo. Alam mo naman ako na hindi ako matanong na tao. kilala mo I naman ako, friend. respect someone's Nga, pero, privacy. ako, basta ang alam, Ate, pero, ako naman, basta alam ko na okay yung tao, di ba? Gusto ko happy tayo. oo. I-ask mo si Kuya Del. Automatic naman si Kuya Del ang Oo. Wala si Kuya Del ngayon, may lakad si Kuya eh. Ay, no yan, baby alcohol yan. No yan. Ay, yawan na mo muna. Hirap na, pagod na ako. Yung anak bunso, tinapon ng alcohol, grabe. Kalahati na lang, tinapon, kalahati na lang. Hindi ko napansin. YouTube ka kasi ng YouTube. Pupunasan mo doon. Ang kulit ng anak mo na yan, Koysa. Sobra, Chris. Hindi ko na nga, no? Parang lalaki siya, no? Ang hyper. Tignan mo na nasa nga niya. Ay, no yan, ay. Basta na yung, Tatawa ko sa ano. Yam. Say I love you muna, Tita Epa Chris. I love you. Say I love you. I love you too, baby. Ang kulit niya eh. Ang kulit niya eh. Mawiwili ka talaga sa kanya. Pero hirap quiz mo yan, Ay, nako po. Oo, alam ko yan, Diyos ko. Daig mo pa. Masobra pa yan pagbantay ng bata kaysa trabaho na talagang actual na trabaho ko. Yeah. Lalo pag yung mga edad na bata, mga napaka-hyper. Hindi pa. Kasi nandito, hindi pa maya pa. Nagpapalit pa ako ng bedding, so mamaya pa ako kakain. Tapusin ko to kasi parating yung mga alaga ko. Dito yan sila sa room nila. So, dapat linisin ko. Ano yan, Chris? Ang pagbalik mo ng yung bedsheet nila, every day yan or every week naman? Ano yan? Paano? Every week ko eh. Every week. Diyos ko pag everyday, grabe naman yun. Nakakapal pa ng mga kumot mo. Lalo winter ngayon. Chris. Paano yung Chris? Ikaw naglalaban yung Chris? Lahat? Washing machine naman. Automatic yung Chris? Washing machine naman. Automatic yun. Okay. Magsasampay, hindi lang kami nagda-dryer. Kasi pag na-dryer, siya na yung gamit na sisira. Kaya hindi kami nag-dryer. Yung ano naman siya, kukunin mo na lang siya, isasampay mo siya, parang semi-dry na siya. Okay. Pero hindi kami nagda-dryer kasi pag nagda-dryer, di ba, ikot na sisira yung damit. Ayaw ni Amo. Bagay, tama. Nasaan si Kulot? Saka, nawala. Nandiyan yung bata, yung anak din niya eh, patulad din kayo, alam mo naman na pareho ka bata. Kaya ang kulit din ng anak nun. Buti nga nag-LS siya para sabi ko mamaya, mag-LS ako ng 9:30 kasi nga aakyat yung si Kuya, Musicpedia, tapos aakyat ako mamaya. Aakyat ka din, tapos mga 12, mag-i-end ako si Boxing yung susunod na mag-LS. Kasi naka-LS na si Kulot. Para at least yung time natin ba, ma-sponsora na, ma-support naman natin yung iba. Diba? Diba Chris, pag umaakyat ka, nagkakaano ka rin ba yung WH team ba? Nagkaka-watch hour ka din. Oo. Okay. Nagkaka-watch hour ka din. Piniplay naman ko Takboy kahit na hours and hours lang dito sa akin. At least may update. Salamat. Pero yung sabi niya sa akin, kanina may kausap ako, yung may pit pa rin po sa office dito. Yung sa Google Pin pala, kahit hintayin ko na lang daw, huwag mo na ako mag-request kung hanggat wala kaya nga, antayin mo nga muna. Ikaw kasi kaya nga, sa'yo din naman ako naniniwala. Kasi sabi nung, Music Media, ko daw, di ba? I-request ko daw. Sabi naman, huwag. Wala ka pa namang 1 month eh. Oo nga, tama. Papaluin ka ni Lolo. Huwag muna. Kasi iba naman yung case niya, Chris eh. Nasa magkano na revenue mo, Chris? 145. Ang laki Ang laki, 2 months na yun na. Ang hirap kaya kunin, Chris.
Sabagay, oo nga. Quiz. Paano pala yun? May Google 2 Pin ka na. months. Paano yung quiz? Paano yung quiz ang tanong ko sa'yo? Mm. Ano Ano? hinihintay mo pa? May Google Pin ka na. Okay ka na. Bakit ano pang Eh, hinihintay mo? mag-email si Lolo na ipapasok niya na yung sahod mo. Akala mo, pag nakakuha ka ng 100, i-email agad si Lolo. Hindi pa, no? Akala ko pag nakuha mo na yung pin mo, okay na. Hindi pa rin pala. Hindi dapat maka 100 plus ka quiz kasi dito sa amin 30% yung tax, sa inyo siguro 15 or 20 sa Pilipinas. Kasi yung 100 na yan, may 30% tax pa yan. Kaya dapat may get 100 yung ano mo, revenue mo. Ang gala, visit pala yan. Akala ko hindi pala tayo yaman agad dito. Akala mo ang hirap pahirapan kaya to quiz. Hindi Kaya kaya nga, ganun alam ko kadali. na. Kaya, Oo, kaya na parang nawawalan din ako minsan ng gana kasi pahirapan talaga pag hindi ka, lalo pag hindi ka sikat, ganun ka. oo nga, no? Diba? Nakakapagod naman quiz Kaya, mag-LS na hanggang 5 oras o 6, di ba? sinabi mo pa. Tapos mag-ayuda ka, wala ka namang mapapala, di ba? Sana hindi naman sana gano'n ka. Hindi sana, Oo. yung konting ano lang, swelo, di ba? Kasi nakapagod kaya mag-ayuda. Ano yan? Totoo, promise yan. Promise. Boss Real, Ako kaya, kabit mo na ako nito Balik na ako. sige lang, kami lang dito ni Relton. Go. Anong nangyari dyan? Go. Nangyari dyan? Nakabit. Yung kapitbahay ko kasi nagpapa-ayos dito. Bait mo Sige. naman. Sige. Salamat. Go kami muna dito. Nag-uusap naman kami. Diba, Kois, nung parang nakakatamad. Ako nga din, minsan, alam mo, di ba, ilang ano na ako na hindi nag-LS na katamad. Oo nga, no? Parang hindi ka na rin... Oo, nakakatamad Basta quiz, kasi mula na. nung nawala utol ko, parang tinamad na rin ako basta, pero mag-LS naman ako. Pero wala pa akong sabod talaga, quiz. Kasi yun nga, akala ko quiz, ang laki na... Akala ko quiz nasa 100,000 na sa saurin mo eh. Akala mo? Akala mo lang yun. Hindi tayo sikat quiz. Ay, hirap kaya. Pero si Music Media, no? Laki ng sasaurin, no? Sabi niya. Oo, kasi nga nagpa-play siya sa sarili niya. Yung may ginagamit kasi siyang, di ba? Sabi nga niya. Oo nga eh. Alam ko magpapaturo dyan si Kuya Del eh. Tapos tuturuan din yan tayo ni Kuya Del. Oo nga. Alam mo naman si Kuya Del, di yun maramot eh. Yes, oo naman. Kaya nag-end siya kagabi kasi may lakad siya ngayon. Ano oras ba siya nag-end? Hindi ko nawala ako, naputol na lang ako. Kumaba 1 na. a.m. Oras? 1 a.m. Tapos lumipat kami kay Kulot. Nag-LS Tapos natulog. Tapos natulog na lang din ako. Tapos 1 a.m. Tapos si Boxing, Kasi nga may pasok. pagising ko nga mga alas 4, ayun na nabangungot ako mga 4:20. Nandun ako kay Boxing, nag-BG ako doon. May mga tao din yun doon kay Boxing doon sa mga team may namin. tao nga. Oo nga, may tao nga doon. Meron nga 8 yata sila doon. Kasi yung supportive yan si Boxing sa mga ano niya. Oo nga. Sa team namin. Ano, nandiyan ba siya? Boxing, nandiyan ka ba o ano ka lang? Tulog ba yun? Nandiyan. Hindi, may nag-ano pa siya ng tubig niya kasi naputol daw yung wala daw tubig kaya nag-mute lang muna siya. May ginagawa siya. Mabait to si talaga. So, totoo. Mabait naman to si Boxing. Si Boxing. Sira ulo lang minsan to. Oo. Sira ulo lang to minsan. Normal lang yung dating sa pag-ibig. Oo, tsaka nakikipagtalo palagi. Kaya mo sila, may Oo. pagtalo sa kanila. Oo, ako din. Ayoko makipagtalo. Bahala kayo dyan. Kaya mo sila, mag-express sila ng opinion nila, go. Kasi sabi ko minsan, pag sobrang ingay mo, sobrang daldal mo, tingin sa'yo ng tao, napakatalino, napakapabida-bida ka, ganun. Oo. Ayan yan, minsan yan, nabubuisit ako sa kanya eh. Alam mo yun? Kaya nga, ako alam ko naman yung kaya minsan sinasabi ko, mas better na tahimik ka na lang. At least may alam ka, ano ka, diba? Tapos i-share mo lang yung alam mo, tapos huwag na yung makipagtalo ka pa. Yan, makipag-debate. Mahirap. Oo, at least na-share mo na yung alam mo. Yan. Kaya nga ako, di ba, pag tapos may nag-ganito kaneta, nag-uuu na lang ako, bahala kayo dyan. So nga eh. Kasi ayoko talaga makipag-debate, bahala kayo, mag-uuu lang ako, bahala kayo dyan. Kayo naman yung makaka-discover. Gusto ko pala nagluto ng ulam niya. Hindi ako nagluluto ko, so yung mga alaga ko, bumibili yan sila ng food. Sabi nila galing school. May pagkain namin sa ret. Sa gabi lang ako nagluluto.
Pag tanghali, Chris, di ka nagluluto ng lunch, no? Hindi. Minsan ko, kung gusto nila magpaluto sa akin, magluluto ako. Pero Paano yung mga pala, Chris? simple dish lang. Chris, paano pala yung mga meat? Mahilig sila sa mga karne, Chris. Especially beef, ganun. Baboy, pork chop. Paano yung Chris? Sino yung namamalengke, Chris, ikaw? Hindi na ikaw? Dati yung amo ko, ngayon ako. Pero hindi naman sa ulam lang. Pero minsan amo ko din. Depende sa takbo ng utak ng amo ko. Hindi. Minsan nagmamarket ako, minsan hindi naman. Don't touch na that na. Big dirty yan. Dito ka na, oh. No. Don't cry na. Dali, dito na. Close mo na yan. Ay. Oh, dirty, oh. That's dirty. No na to. Dirty. Oh. Wait lang. Mute ko muna. Sige lang. It's not a Labs, nandyan ka pala. Bads, sa baba ka, Bads. Yung pinagagawa mo dyan, Bads. Nasa baba lang yan si Bads. Bads, kung nandiyan ka, magparamdam ka. Pagpagalawin mo yung baso. Ikutin mo yung baso, Bads. Nasa baba si Bads na nagko-comment siya. Yawan, hinaan mo nga yung TV. Yawan, hinaan mo yung TV, Yawan. Yung pinapanood namin dito buong araw. Parang ilang taon na kami nagko-cocomelon. Isang taon na kaming cocomelon tuwing umaga hanggang gabi. Favorite niya yan, Koy? Oo. Hirap. yung anak mo na lalaki, kamukhang kamukha mo ko. Yung anak mo na babae, kamukhang kamukha ng nanay niya. Yeah. Cute kaya niya. Ganda pa. May trabaho na si misis mo? Oo, kanina pa, Chris. Ano yan, mga 10 umalis. Kuis, ano ba yung sistema dyan sa Pilipinas? Kuis, yung mga COVID yan. Ano na ba yung setup dyan? Okay na, Chris. Pwede nang mamasyal sa mall yung mga bata. Basta fully vaccinated yung guardians. Yung guardians or parents. Pwede na rin, Chris, nakaraan yung umuwi sila papa dito nung October 29, umuwi sila papa. Oo. Tsaka si kuya. Tapos yun, pabalik. Yung kuya ko lang nagpa-swab test kasi hindi pa siya nababakunahan. Pero yung paano ko, pag Chris, dito ka, pag vaccinated ka na, hindi na kailangan ng swab. Okay. Numuwi nga yung kaibigan ko 7 days na lang daw quarantine niya. 7 days na lang, Chris. Kasi yung pinsan ko galing dyan sa UAE. 7 days na lang. 7 days na lang daw quarantine niya. Pero even though ayaw ko. Saka na. Oo. Tsaka na. Kailan ba plano mo umuwi? Next year. Pero may inaantay kasi ako na pupunta dito. Char! Kinikilig ako. Sino ba yun? Si Kuya Musicpedia? Hindi, baliw. Baliw ko kasi sinabi mo, hindi ako naniniwala.
Hot mama daw eh. Wisit Di ka, naghahanap ng hot mama. Di may ikaw asawa na. yun si Pidya Baliw. Kita mo may wedding ring yun. May wedding ring ba yun? Di patapon mo. Ayaw ko nga. Ayaw ko maging kabit. Uy. Oo nga. Sa akin lang lang. Ay, nasa ano pala tayo? Nasa LS pala tayo, sorry. Sa mga nakakikinig dyan, joke lang po yan. Biroon lang po namin yan. Oo nga, no? Akala ko nagbibideo call tayo. Di nyo ako pinapansin. Palabs, Kuya Kulot, Kuya Paul, Sagod, Kuya Real. Sabi nga namin, umakyat ka dito. Huwag kang dyan, Labs, ha. Ay. Di daw natin siya pinapansin, Lab. Kuya. Kuya. Love. Huwag kang dyan. Labs, tuloy na tawag ko sa yung visit. Ay, Bads, umakyat ka na dito. Tapos yung ano mo daw, yung ano ba yung quiz? Congratulatory message. Congratulatory message mo. Bads, pabebe si Bads eh. Pag nagano, mainhin ng boses, no? Kaya nga eh. Parang ginamot sa kasunat yan, ha? Oh, kala mo virgin. Visit. Hindi, kanilatan ba sa? Ano kaya yan? Diba? Next year ko is mga December next year. Pero sana inaantay pa kasi ako na pumunta dito. Charot. Sana makapunta siya. Pag pumunta siya dito, sasabay kami uwi ng Pinas. Char, magugulat kayo ba? Bulaga. Narinig yung mga ingay na zombie dito. May zombie na. Wait lang, bunso, nagkakabit ako ng doorknob eh. May galab shoutout sa'yo. Meron na 6 pa na. 6 pa na take ko na video. Puro lang, walang sound. Bakit walang sound? Akin nga isang take lang, pero nang sinend ko, wala talaga. Hindi pala na-send. Kaya ayun, galit. Visit. Akala ko okay na na-send. Nung pagtingin ko, hindi pala na-send. Visit, budol. Kagabi ako gumawa. Ginawa ko kagabi kasi. Ako din, gumawa ko bago ako umakyat ng LS ni Dad. Sabi ko, hindi na ako makagawa. Tapos, pagtingin ko, after ng ilas, bakit hindi to na-send? Visit. Di resend mo na lang. Ulitin ko na lang. Nabura ko na kasi quiz, hindi kasi ako nagsisave na mga video kasi magpo-false. Virgin naman talaga, Kuya Real, 5 years. 5 years daw virgin. Wow, Ano kasi pa, Chris? Nagre-racing kami niyan. Ako road to 6 years, siya road to 5 years. Nabuhayan ng dugo nung nagpakita ng dibdib ng chess si Boxing. Si Boxing. Sarap eh, no? Sarap lamasin. Sarap lamasin, no? Alam mo yung yung chest, yung dibdib ni Boxing, ang sarap pagtadtara ng bulalo, yung buto-buto ng bulalo. Kaya parang ang tibay. Alam mo yun, Kois? Parang ang tigas. Parang hindi siya mawawasak. Parang siya, untouchable. Hindi siya mawasak. Yung tipong malapit ka na, tapos kakamutin mo, no? Kaya, hindi, yung nasa climax ka na, Kois, tapos doon ka hawak. Talagang makakuha ka ng force. Talaga yung force, makukuha mo doon sa dibdib ni Boxing. Alam mo yun, yung hindi mo na kailangan maghanap ng kung saan-saan ka kapit. Doon ka lang sapat na talaga. Saan mo ba nakita yung picture na yun? Si Boxing yun, nagbaba ng video niya, di ba? Short video niya, upload daw. Akala tuloy ni Music Media, ni Kuya kagabi, akala niya si Boxing yung mga boksingero. Hindi niya alam, hindi niya alam yung... Ay, no, yan. Oh. Cool. Wow. Tatawang-tawa ako eh. Don't throw. Don't cry na just lay down na dito. Sit tayo, daddy. Baby, don't give daddy a hard time taking care of you. Bis, anong oras na dyan? Di ka pa nakain? Mag-alauna na. Busog pa ako kasi usually ko nga nakain dito, alas 3 na ba? Grabe.
Tatapusin ko lang yung CR dito sa taas kasi para bababa na ako sa 10th floor na ako maglilinis. Hapon, di ba, nag-LS nga ako nung hapon kasi wala akong magawa. Wait lang, Quiz, ah. Sige lang, Koy. Sige lang, take your time. Nag-ano siya ng ano daw eh. Naglabas daw ng kayamanan si PPM. Sabi niya, Daddy, Oh, sige lang. pupo. Daddy, pupo. Ang kulit! Go, Koy. Okay lang. Bads, okay ka lang dyan sa baba. Because the night I've fallen. Okay pa, Labs. Gusto ko manapak. Bakit? Bakit na naman? Anong problema, Labs, at gusto mong manapak? Ha? Manapak ka na dyan. Yung alaga mo sa pakin. Yung vaccine mo ba, Labs? Okay pa? Sumasakit pa ba yung ano mo? Yung braso mo, ha? Di ba mag-x-ray ka bukas? Wednesday? Akala mo hindi ko naalala. Naalala ko yun, Labs. Malamig dito eh. Mag 1 PM na pala talaga ano. Kabado ako bukas. Bakit? Just pray lang. Nothing is impossible. Just pray. Everything will be okay. God is good all the time. Diba? Our God is an awesome God. So just pray. And everything will be fine. And let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. Ano na naman tong email na to? Pick me up.
Guys, okay pa kayo dyan sa baba? Okay lang ako dito. Nagtatrabaho. Bahala kayo dyan. Dadalhin ko kayo sa CR guys kasi maglilinis ako ng CR. Mawawala yung connection ko pag sa labas. Makinig na lang kayo ng ingay ng paglilinis ng CR ni Epa Chris. Ay, tamsak. Lab, anong acronym BG? BG lang. Ano ang acronym na BG? Na labs? Wait lang. Pwede din yung BG sa... Wait lang. Pwede din yung BG sa Bigoto Labs. Alam mo yung Bigoto? Hindi ko din alam yung bakit may acronym na BG Labs. Hindi ko din alam. Basta sabi nila BG lang. Pawala-wala ba? BG. Yun, pabalik-balik, BG. Kasi ang alam ko na BG Labs is BJ. Yung blue job, yun lang yung alam ko eh. Pero yung BJ na ganyan, hindi ko yan alam. Pero Labs, pag tinanong mo ako sa BJ, alam ko yan. Doon ako expert eh. Ayan. Yung BJ niya. Di ko alam. BJ. Pwede din BJ. Bigago. Hindi mo alam eh. Ibang BJ kasi alam ko eh. Ano ka man yan? Isit ka din. Yun lang kasi yung alam ko eh. Hindi ko alam ano ibig sabihin ng BG. So, I just share my thoughts about the things that I've known. So, I didn't even know the BG, why did give that acronym as a BG. So, that's it. I just voice out. So, yun. Matagal ko na din na actually love sinatanong eh, anong BG? Wala pang makasagot sa akin. Ang tawing sinasagot sa akin is yung BJ. So, yun. Hindi yun na yun. Ayoko nang idagdag yun sa isipin ko. Buisit ka. Totoo naman. Hindi ko kasi alam. Yung alam ko lang kasi na BJ is yung BJ. Blowjob. Ala, wala sa akin. Kulot, tagdan daw. Nandyan si Kulot eh. Saglit lang, Kois. Nandyan lang yan. Sa taas, Kois, wala na bang hagdan? I-scroll up mo. Wala na bang hagdan? Kulot. Nandyan lang yan si Kulot. Yan yung BJ na yan yung na-miss ko na gawin. Nabs eh. Kaya nga, nagiging sintonado na ako. Ikaw ba naman sa 5 taon hindi ka naka-BJ? Hindi natustok yung ngalang-ngalang mo. Hindi ka man sisintonado. Barado. Hala kayo dyan. Kay Bay. LS ko to. Wala si Kulot eh. Wala din kayo. Kaya mag-ano ako dito. Nagsasalitaan ang gusto ko. Busy pa si Kulot.
Wait mo lang si Kulot ko is kasi nasa kabilang bahay siya. Nasa kapitbahay siya. Kaya hindi siya makababa ng hagdan kasi nag-aayos siya ng pintuan. Nganguha, love you, walang yakan. Totoo naman. Kita mo nga, sabi nga ni Kuya Del Sintonado, ako subukan mo ako papraktisin ng mic mo. Tingnan natin kung hindi kakanta ako, hindi ka iiyak sa kanta ko. Tanong ka na lang. Diba? Nagsasabi sa akin dyan ng Sintonado, pahiram ng mic nyo. Pag-practice natin na kantahan yan. Tingnan natin kung hindi kayo iiyak sa kanta ko. May dalang mura pa pag kumanta ako. Mapapamura ka talaga. Alam ko, admin talaga ako. Admin ng mga abnoy or admin ng mga manyak. Bahala kayo dyan, basta ako nag-i-enjoy ako dito kuskus ng kita. Legend ka talaga, visit ka. Legend nga, o tigang. Legend, iniwan. Sana pag legend, hindi iniiwan yan, love. Diba? Pero binabalikan, o diba? Tingnan mo si Senador, miss na daw yung ano ko, yung upo ko. Sana all. Yung upo at luhod ko daw, miss niya lang. Paala siya sa buhay niya. Imimiss niya yun for the rest of his life. Yung may nakikinig dyan, bahala kayo dyan. Tawa ka dyan. Diba? Ganyan yan. Kahit naiwanan ka, pero dapat iwanan mo din ang mga mga performance level na nakakamatay, nakakabaliw. Para kahit naiwanan ka man, maganap man ng iba, ikaw pa rin yung hahanap-hanapin. Babalik pa rin. Alam ko na yun. At saka medyo bitinin mo para hanap-hanapin ka talaga. Diba? Oh, see? Maingay ba? Na? Ano ko yung sabi ko? The best, Victoria, gracias. Buisit, wala pa nga eh. May talagang pinaghahandaan ako na malaging laban. Umanda talaga sa akin yun.
Nag-lunch ka na ba dyan, Labs? Ha? Nag-lunch ka na? Nung pagkain mo dyan, bumili ka ng 7-Eleven? Ipa, nakatambay, papagkain ko. Di ka makalimutan ba? Oh, Bas, gusto daw niya yung upo ko. Yung careless whisper ko, at saka yung luhod na pagkanta ko. Ikaw ba naman? Akala ko nga, Bas, high blood siya kasi pulang-pula siya. Nung nag-perform ako, pulang-pula siya. Akala ko Hello. high blood siya. Mic song, mic Ah, song. F Nice mo ka, ako, boss. Patrick. Nice, boss. yes, naririnig Kanta ko. ka, boss. Kanta na, kanta May, na. may background, may music. Manat pa sa. Oo, may background.
buhay niyo. Hopefully, Course next year, mapapunta na siya dito. Makakapunta na dyan. Ipaglalaban nyo. Hopefully Kapag next year. Tapos, sasagot naman si Bad, mastigang na ako. Kain na nga ng lunch. No, wala. Sino yan parang may kataguo? Thyroid. Missing busy si Mayroong lungkot sa iyong pagkakama. ay, ang sakit ng kanta yan. Kay bigat ng iyong
Yaga tayo. Lunch tayo, guys. Sige. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y nadarama pa rin. Ayun tayo, guys, na wala. Ang mga pangalan mo. Wait lang ah. Anong ulam mo, Ipakrit? Narito ang mga Fried rice lang pa rin pangalan po. mo. Oh, sarap. Wow, sarap. Nang Ako. lumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroon kang kaibigan. Natin dyan, guys. Aking tawag sa'yo. At kung kailangan mo ko sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninimdim, asahan mo ako'y darating. Kung kailan mo ako tatanggalin bigo ng lahat, puso'y tumingin, kailan may di kita makikita. Up. Baka mawala ako, guys, na mag-reply ako sa
Yeah, maraming salamat po sa nandiyan. Kalab shoutout sa mga viewers ni Ilonggo si Kulot Vlog, all the way from Iloilo. And hello sa aking mga co-host, kay Epa Chris at kay Bakpin Christian. Siyempre, may kalab shoutout din kay Bud, Bill, and Art. Yan. Ang mga team Mabnoy, mabuhay. Na ikaw ay aking mahalin. Bye. Yes. Boss Brill is back. Yan, may kalab siya. Parang ano ko, LS ko yun. No. Buds, makayaho ka lang dyan, ha? Ang pag-asa na walang landas. Kulot, wait lang kulot ha. Pero naka-play lang tong mga ano. Sige, boss. Patuloy ko lang tong Boss, ha? maliit. Take your time, boss. Take your time. Take your time. Okay, that we're gonna do. Okay, let's try the cool thing. Tie this to the airport and be all the way to the track over there. I should have said go so loud. As soon as I said go, it started running away. The mongoose have been very skittish since the trap got set off. I'm thinking closer to their home will make them build a little more comfortable. Kanta, kuya, kinig lang ako at kumikirot pa. Anong kumikirot sa'yo, bunso? Ano bang kumikirot sa'yo? Pakishare nga. So there we go. Got them on here. I just can't find how much respect I have for mongoose. They're so we are so grateful to have this mongoose. And now we're going to get delicious, nutritious meat out of this mongoose. Likod ko. Alas kayo kumukas. Ganun pala.
Ayun, alam mo, explain mo lang mabuti, paliwanag mo lang mabuti para at least malaman natin. Mahirap kasi yung paghahaka-haka lang yung yung sinasabi na, yung yung kumikirot. May bakya ako rito. Baka gusto mo agudin ko ng bakya. Matigas-tigas pa to. Bago pa. Ganda na. Wait, natin ko lang si Boss Del kasi umalis ko. Boss Del, nandiyan, mababalik si Boss Del. May ginagawa lang. Hindi ka ba busy, Bunso? Wala ka bang trabaho ngayon? Drink water, Jay. Enough to eat sweet food, Jay, okay? Drink more water. Just wait. Guts up. It's not taking chances. Don't move. How about you start talking? I'll take a piss of you. Kung dumating sa akin ang panahon na ikaw ay Ikaw, Kulot ng kumanta.
never ask for more than Siyempre. alam ko yung ginawa naman ako. Ayaw na naging ako. But darling, gonna change. Alam ko yung girl, but nothing's gonna change. Pagtan daw, Kulot, Yes, boss. Yes, boss. hagdan daw sa Epakrik. Okay na, okay na. Okay na, dyan na, boss. Let me give a love you, and I kept on my reply. I'd rather hurt you honestly than leave you realize. Don't mind just what you say you'll do. I'm only just beginning to see where you. Don't you look around the time? Kalugurang sobra-sobra. Masarap na rin mata. Pagtulanda ka. Wanna pull you till till we both break down in flight. I wanna hold you till the fear in me inside. Wait lang, you go there. You go up there. Move first, move first. Pag naaalala Sana pumunta din sa mga yun sa LS ko. unti-unti bumabalik ako pagkita. Ayaw pa gamit. So nakapiling ka isip mo sa piling na parang gano'n ko. Sometimes when we're in love, the honesty is true. And I have lost again time. I wanna hold you till I die, till we both break down. I wanna till the fear in me inside. Pag nais ko ang iyong pagmamahal, ako'y lalaki lamang at marunong matabtan. Times I understand you, and I know how hard to find. But you are love to you, and I'm what left time to find. The time to do and drifting, still searching for me. That I always did, but then the passion flares again. Oh, you took a look around the time. Kalugurang sobra-sobra. Kumasarang na rin pagtulanda ka. I wanna hold you till I die, till we both break down. I wanna hold you
You'll be here with me in the dark. I wanna hold you. You'll be here with me in the dark. Nice one, boss. Nice boys. Thank you, may namumulit lang. Thank you. Di ba? Sarap kumanta pag umaga. Kaya nga ako, sarap magwakal kung adlaw ba. Swabe, boss. Swabe, Kesa boss. gabi. Tapos, Hindi ko nga namalayan, isang malaking bowl, naubos ko na sa kami. eto yung tawanan ko, hindi ko magalaw, no? Kaya nga. Wait, break muna ako. Saka ng break, akala mo nasa hotel. No? Wait lang. Kasi ano na naman eh. Naglabas na naman ng sama na loob yung anak ko. Wait lang, punta muna kami CR. Sige lang, so yung si Kulot yung kakanta. Ito ako sa Ilonggo. I wanna hold you to Dami sa kanta. Straight. Epa yung katawan mo parang di makagalaw, no? Ha? Yung katawan mo parang di makagalaw sa kanta. Kumakain na ako, di ko namalayan, naubos na isa, napakalap yung bowl. Tingnan nyo, naubos ko kaya to. Ano pinakain mo? Kanin, at saka fried rice na may sasiw, saka itlog, at saka spring onions. Kanta na Kulot. Gabi ng spring onion. Ha? Gumawa ko ng spring onion. Malapit na yung premiere niyan, Julie Kulot. Ay, ipin mo na. Ipin mo na. Wait lang. Nandito po yung sa GC natin yung premiere. Dito pala. Kung wala, hanapin mo na lang. Bakit ito na lang ito? Yan na pa. Don't make this. I wanna hold you till Pa, wait lang ha. Magsasaing muna ako ha. Ala, sige lang, ako dito may iwan. Go. Kumakain na nga dyan. Wait lang. Go. Ayaw mo yan. All of my life. Time, I've been passing time watching seabirds fly all
Old friend, meet again. Guys, prepare na ni Angela, guys.
So, on this tray, five running here. First, it's good. It's breaking stones and the plastic. Yeah, you have to then take a from fire starter kit. It's okay, just go ahead. Drop this down in the air. Like that. And let's use the power. Just wait a minute. Fire. We also have the sensitive cavity. We're gonna make a scorpion. They're gonna let each other here.
Ouch. Mega love shout out sa lahat. Keep safe everyone. Channel viewers, mega love shout out sa lahat guys. Okay. Oh no. I wanna hold you till I die. Till we both get down and high. I wanna hold you till the finish time. I wanna hold you right here. Oh no. Hold on. Over here. Come here. Over here. Yeah. It's okay. Maybe scorpions, their eyes, maybe they can see other scorpions. How would that help? Wait, na nabibase ako eh. Ouch. Maybe, just maybe, it's helpful for them to not know, hey, they're going to tell me to stay away. Because we don't want to end up getting in a fight. Sige, boss Ren, oh. Na-feel kita, boss. Na-feel kita ngayon. Maya ka pa patulogin siya, no? Si Anakis ko nga. Asan si Bads? Ewan ko. Para biglang nawala si Bads. Bads, I miss you. Bads, bunso, mag-reply ka kay Boss Rel, miss ka niya. Saan ka na? Careful. You sit down lang. Ding. You fart, eh? You fart? Ding. Oh, tanga ko, Bats. Miss you. Bats, utang daw si Boss Rel sa'yo, Bats. Do not shout. Shouting is bad, right? You fall down. Sit down. Ouch. I am on the king of the world. Ako may utang. Magkano ba utang mo, Bads? Nagdagan natin. I can eat the world. Ouch. I can the world. Busy ka ba pa? Ouch! Baby, just take a minute. Oh, look at your face there. Say hi to everyone. Hi. 160? Ang liit yan. Dagdagan natin para lumuk. Ako.
Say hi to everyone. We'll take care of everyone. Ooh, out. Oh, joy. Why? It's okay. Stop singing, babe. I'm stopping. Na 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 na. Mega love shot also hurt. You take everyone. Go, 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 go. Go. Go, go. What is up? Adventure agents. I lost the Lord of my soul. Oh, Mystery. I wish it was only yeah. Ouch, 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 ouch. Sumusok mo doon. Na-miss kita, di ko alam bakit. Banat ito rado. Agar. Oh. So down mo. Regardless of other by subscribing to the app, you will find a way to support Pogi na ano ko, Kulot. Oh, ako lang pangit, boss. subscribing to that app. I'm so tired. Go na. Yeah, ito yun na. Ambot nag kontak uli kontak ambot mag-elas ko ay ambot mag-elas ko Kulot, bababa muna ako. Parating na kasi alaga ko. sige pa take your time pa Parating na alaga ko. ouch oo Bakit? Stop na. Stop na. Stop na. Stop na. Stop na. Baby kulot na naka-green ko nino gusto kami kayo kulot na tatayo Ikaw na, stop na. Kagkawin ko sa ahan. It's okay. It's okay. I can talk to them. It's okay. Oh, say hi to everyone. Ouch! Ouch! Jump up, but I don't see for a brief moment. Ouch! It's called Fun and Connection. You sing the song Papa ano? Papa, I'm going to play the songs. There. Me too, me. You too. Yak, ew. Ouch!
No, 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 no. Yeah. Nalapag sa laiba ba? Ew! Why do you do that? Yeah. No, no, no. Do not put. Don't put your saliva inside the ano. Wrap. Mary had a little lamb. Yeah, baby. Ew. No, no, I don't like that. That's yours. No, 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 no. Ew. Yeah. Hmm? Everyone's looking at you. Oh, ew. Ew. Andre. Stop doing that. Yeah, yeah. Yeah, yeah. No. Baby, stop doing that, baby. It's dirty, mo. Hey! Mega shoutout sa lahat. Keep safe, everyone. Channel viewers, mega shoutout sa inyo. Ba't sila, Pibi? Out! No! Sige apa, sige apa. You're too good.
Okay. So, Nagigigibig si Bibi. Patok lang. Tok lang. Tok lang. Tok lang. Tok lang. Tok lang. solve this case. Tok lang. The FBI still haven't solved it. I can hear that. Agents What? What? I can't talk with you. Doctor? Doctor? I think we'll find out. Let's get our survival spot. Lie on. Here we go. Slowly to TV. This is what we had up in open there's thousands of acres of lobby areas. Make sure that Agent Strong is building a college. Agent Strong and recent action. Okay. Enter agents. Headquarters is looking fantastic. Hold on. I told you. There should be that. Command is going. Hanggang dito na lang siguro guys muna. See you later na lang. Alis muna kami ngayon ano. Mag-alap sa lahat. Keep safe everyone.
Salamat sa suporta. Salamat sa sa patambay. See you again later, guys. Salamat, bye.